Si Alan, Hi! So, welcome to our short vlog. So, nandito tayo ngayon sa Puebla de Oro, sa Horizon Residences. And I'm with the family of Labo. So, together with me, with MJ. So, they are our valued client. And they will be sharing with us kung ano yung naging experience nila with their real estate journey sa amin. So, here in A. Marquez Realty. So, my friend, today is anong date ngayon? 21. January 21. So, today is their blessing ng kanilang humble home dito sa Puebla de Oro. Specifically in Horizon Residences and Park Place. So, dalawa yung kinuha nyo sa amin. Let me hear yung naging experiences sa amin with your real estate journey, my friend. Sige. Feel free to share with our viewers. Actually, nung una, si sister ko yun sa Park Place. Kasi nag-family na siya, may baby na siya, taka yung sila nung husband niya. They wanted a place to call their own. So that's why, kasi wala kaming alam, ako personally, wala akong alam sa mga lupa, saan bibili, saan magandang location. Yun yung reason bakit ako nag-reach out naman kay Alan, na alam kong ano siya real estate broker. Then nag-reach out ako sa kanya and binigyan niya kami ng time during that time. Pinasyal niya kami sa iba't ibang iba't ibang lugar that time. Tama ba? Yes. Tapos si Alan, my friend kasi tawag ko sa kanya. Binigay niya sa amin yung mga alam niya magagandang lugar. Tapos binigyan niya kami ng mga options and we end up choosing Horizon Park Place panon. Yun sa sister ko. And then kami, wala kaming alam masyado sa real estate, saan ba magandang bumili, yung loan processing sa pag-ibig, sa financing. So that's why si Alan to the rescue siya noon. Yes. Yung tipong kahit maliit, malaking tanong, hindi niya pinapalampas, basta chat ka lang. Tapos mag-work ako kailangan nilang mag-visit, mag-site visit. Yung alam mo yun, yung hindi na niya part scope nung pag-a-assist niya sa amin. Nag-offer siya na sunduin pa yung parents ko sa dati naming bahay para lang mag-site visit. Ganun siya ka serbisyo sa mga kliyente niya. Tapos okay na. Nakabili na si ate ko sa Park Place. And then yung parents ko magbubukas itong Horizon, nagustuhan nila yung location. So same thing pa din, si Alan pa din ang reach out ko kasi yung transaction kay ate ko very smooth naman and hassle-free. So yun, so ngayon, to make it short, from lupa, tinulungan niya kami yung advantage ng meron sa lupang to kasi maraming lupa dito noon halos open pa. Pero agawan na nung panahon na yon. Tapos binigyan niya kami ng option sa mga lupa, binigay niya yung mga pros and cons ng mga lupa. Tapos binigyan niya kaming idea dito sa lupa kung saan yung bahay na to. Kasi noon, ang natatandaan ko noon, binigyan kami ng mga options ng mga pwedeng payment option ng bahay. Yes, correct. Tapos ganun siya kagaling mag-asikaso. yung ito, walang halong bola na yung bibigyan kanya ng mga options na tailored dun sa needs mo, kumbaga. That's right. Yun, kita mo, blessing na, kumbaga wala na siyang, kung tutuusin, end name service, wala na siya dapat pakialam sa amin. Pero, eto siya, sa blessing. Tapos, yun, ito na, yung pinaghirapan niya namin, pinagtulungan namin, bahay na. So, ma-add ko lang. Kaya kayo, sa mga new family dyan, nag-start pa lang, o yung mga gusto mag-invest na zero knowledge, na gusto niyong tulong, tawag na kayo kay Alan. Thank you so much. Kasi good investment naman ang real estate. Thank you so much for sharing. And ayun nga, na we're very happy na
naging part kami ng humble home nyo na Oo. right now na-witness ko yung blessing and sobrang ganda. So, we'll be sharing yung video clip ng naging blessing dito sa family nila, sa Labong residents na. No? So, ayun, thank you so much and thank you then for your trust. And we will do in the name of the Lord, now and forever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, your families, and your loved ones in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. May the peace of Christ rule in our hearts, and may the word of Christ in all its richness dwell in us, so that whatever we do in word and in work, we will do in the name of the Lord, now and forever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, your families, and your loved ones in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.